Siya na. Oh, dinut ka na. Oh. Tapos na kami bumili ng vitamins. Pauwi na kami. Te. Dito po kami sa sa Kabayan. Say hello, te. Hello. Si Ate Jean. Welcome my vlog. Welcome my guys. Saan mo ate? Orderon? Ha? Ate. Pwede naman isa na lang pumila. Makiusan na lang siya. Ito po yung ko. Yung pagkain. Anong iba? May sisig kayo? Gulay po. Anong gulay? Palaya pakbet. Pakbit. Tsaka isang rice. Ano pa yung isang gulay? Tsaka lumpia. Beef steak, office. Okay. Yung lechon paksiw. May Magkano po? menudo. Doon pa ang Yung paksiw. Sige, yun lang. Ito. Saka, Sige. ano pa, isa pa. Ito yung order. Ano ba yan? Sige. Lechon paksiw pa. Ang dami sarap. A la carte po Tingnan pa Sige. Ano mo naman? Yan order mo, te? Oo. Sarap ng order, ate. Pareho kami. Sige lang, bayaran mo muna yan. Dito muna ako Asan na po rin mo ang number mo, Sir Ferraina? Sige na, ibigyan ako ng director. Sige. Tubig magkano? 140. Yes. Pakausa. Ay, nag-down ko. Human pag-vlog sa limit. A few moments later. Yan kung pagapahan, mahayin na daw ko. Ana magkilay ti ana ang manauna di anak ba nani mo man kumahon ba sil man ang pili siya man pili siya mana kini na ono siya. Nino to baga kulay. Makabata man siya. Uban. Nindot na. Uy, ano? Sige na, Murag. Makuha na dito. Makita na ko. Yay, upload mo na rin. Makita na lang edit. Maklaro. Pantay no? Ano tayo? Nanindot eh. Ano? Ano ba? Nasa? May bato ito picture ng before niya after, no? Wala ko may picture. Bye. Bye-bye. Welcome. Ano lang. See you later, guys. See you later, guys. A few minutes later. Hello. Diyan sa Watson. Te.
Nindot ba ni siya? Managamit ko ani. Dito ganahan. Ay, sakit akong naghana na yung mga taster te. Kani ang ganahan. Ang lipat ko sa ano. Para asa na? Miss powder. Ah, face tutorial. Wala yung taster? Wala mo kung sila taster. Wala ang taster. Wala ang taster. Medyo brato. Walay kuan para ba kuan lang. Ang kilay tignahan ko to. Pagka vitamin ito, vitamin. Taster ako pangita ko mo. %50 lang. Kaya ako magpangita, tika ng para direte ba? Kini ba? Inani? Diyan na siya. Para sa kilay. Kini ba? Nindot siya oh. Diyan siya. Na, kini ba? Oh, nindot siya. Pila-pila. Wala may price na kabuton. 20. 13 ro. Nindot din siya te. Foundation. Abli ko na dapat ano. Di ba siya mablihan? Di ba pwede ablihan guro? I-try oh. Ay, nara ko pangita mauni. Ay, di mo. Ay, gusto ko katong eyeliner. Nindot siya ti oh, tigara oh. Eyeliner. Pwede ablihan di ay. Hindi, tanong ko. Pare sa ako. Yawa lang. Ablihan gaya na i-open. Ay, ana ilisuan, lisunod. Bisig ko eh. Yan. Bisig ko eh. Mali mo. Kini ba siya te para di rin nindot ni siya na. Hari ko kabalo. Marvel lagi ni oh. Nindot lagi ni mga lipstick oh. Tag 19. Tag 19. Mahal eh. Dito dapat ang vitamin ko. Nato ko vitamins dito daghan mapagitdaan akong usa. Vitamins papagana ng kain sorry. Ito. May 30% pag dalawa binili mo. 30% daw te oh pag may dalawa bilhin mo. Pag isa lang 20%. 3 buwan na yan. Stress, energy, immune system. May ano ako doon te yung ay gusto ate pumuti. Paganda pala. Hanap mo ning. Pampaputi. At saka pampabata. Ay ay. Tamang-tama yan te. Kunin mo na to, 100 tablets. Mas magiging 23.20 na lang yan. Isa? Ito 55.20. Ah, maganda siya oh. May discount yan. Magdi-discount yan. Pati ito magsasamay. Masama to sa discount. Oh. Very good. Okay. Sa anak lang to. Ito, ano? Ay, ang mahal naman ito. 1990. Ang pampaganda neng, mahal talaga. Mahal ang pampaganda. May mga discount naman yan. Yan 55.30. Ay 63.20 Collagen. after discount. Pampaputi yan te. Yes. Yan. Pag sinabing dietary supplement is a natural supplement. Natural supplement. Hindi yung pag sinabing a dietary, ang pagkakaintindi ninyo pampadiet. Papapayat na, hindi yun. Di ba ano pa isabihin dietary supplement ano na pampapayat? Hormones, skin, hair, and nails. 58. Skin solution. Yung ininom ko te ito oh, yung fish oil ba? Ano tawag doon? Yan, maganda yan.
Sabi mo, balik-bili ka pulbo. Ito, oh, pulbo. Diba? 69 ito parang naging magkano na lang, $6 na lang. Meron na kung kuno. Di ba merong discount kapag mayroon mo. Lagyan lang po. Wow, an additional one. I think no need to put there. Walang pera eh. Yan na lang isa sa ite. Ng 30% pag isa sugo lang. Walang pera te. Sayang. 40-30. Original price niya, 69. Ilan itig ito? 1 or 2 a day. Sa unang gamit mo, ipalo mo twice a day. Kasi first time mo, para ma-absorb ng katawan. First time, Pero hindi consistent. 3 times na ako nag... Pero hindi tuloy-tuloy na every month. So ngayon, maninibago ka uli. Pagka ito ang suggestion ko sa inyo. Pag nag-intake kayo ng supplement, lalo na kung pang-skin, ituloy-tuloy mo hanggang maging 6 months. Pero para 6 months po? Kahit hindi mo na, halimbawa, inom ka nito, first time ito, twice. Sa susunod, para lang meron kang mabili, iibili ka uli, kahit isa na lang, parang maintenance na yon. Oh. Yun, ganun ang ibig ko sabihin. Meron kang supplement, pero ano. Marinig ko lang. So, maganda kasi kapag uminom ng vitamins eh. Oh, ininom ako doon eh. May fish oil na ako. Okay, maganda din yun eh. Bigay lang yun sa akin. 4 na buti. Ganito kalaki. Meron akong fish oil. Binigyan ng amo ko, dati kong amo, nagkikibabaw na ko niya. Kaya mayo eh. Ha? Kahit ko ano. Ako, maringin ko ano sa kong amo. Kani laptid na kong amo ni dati ba. Sigulang ba? Katong namatay? Katong namatay? Distributor siya anak. Mahal ba ito na? Kita ka ito lang inapaking-packing ko. Nag-live ko. Oh, kita ko. So, kamatay sa kong amo, sa tigulang. Pilay dalo ito na namatay te? 98. 98. Okay ba ito? Oh, ako, nanduha na te para Napani oh. panti ka te. Hello. Ganda. A few moments later. Salamat. Salamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.